Mga pagtutugdon na daing panahon, minsan kasuharin, bagay na haputon. Mag-akit magkurang, daraga soltero man. Mga pagtutugdon, sabi ko magagayon. May sarong babae na may kuruna, dawang sansain, igo siya ni mata, matarong na pirok sa palibot niya, inagatong minahamis sa simong pagnamit. Yang kaduman, alaga jaong kadigdi. Yang kadigdi, alaga jaong kaduman. Hela, hela, shela, hela, shela, hela, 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 shela, hela, shela, hela. Langit gipato sa bagol, ang bagol gipato sa tubig, ang tubig gipato sa panit, ang sinungo ko di yung kinukukon, ang sinungo ko ning ransas sa tahaw ning dagat. Kaya ko lang tao ang naghahanap, saro-saro ka na ang nagkapala. Nakiiwal si Talido, ang kadulak si Talipi, pagbilabiling maputi na insukol na paglubo. Duwang turo din yan, sa sapuyang at tubang, ang tabang isabay kong bubuksan. Mga patutugdon, dadaing panahon, minsan kasuharin, bagay na haputon. Mag-akit magkurang, dalaga soltero man. Mga patutugdon, sabi ko nagagayon. Isi ko ining kagayunan, kainin sa kong kahampang, ngandain niya malingwan, sagod na ako magadang. Di ko ining soltero, tanda ko nag-ilusyon. Ikaw nga ni magpara unong-unong, nga hindi ka mataplong. Kaya ako habo, magagom sa bulod, sa tilok at tukak, makulog sa tuhod. Sisilutan ka pang magkudkod ninyo, sa kinurokod-kod, makulog sa likod. Di ko ining si kumpadre, nagpilit na magpa-Saudi. Sinisit niya binayaan, sa recruiter o minibus. Nagsakay pa siya sa Manila, may pangatugan na nakuna. Paglanding ang liog niya naghalaba, sa Sambanga pala nagsupa. Tilibong, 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 naunsit si Bading, sa rikuterong hiliba, ibinaba sa Sambanga. Tilibong, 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 ako hinanyugon, sa kuyang osipon. Bago kami mag-phone, mga tugang ko, gusto kong hagadon sa indo na di kita magparaturok langan ta, baad may makulugan dyan, di may po yan masasagot. Terus maray na aldaw sa indo mga tugang ming tunay. Bago kami mag-phone, ako po si Bruce. Sino nang tabi ikay? Kinakumantabit si Brownie, yaong kami rin sa atubangan nindo para magkauning kadikit na permisyon. Nakulaan sa ko na paglaom na magustuhan man lamang nindo ining sa ko o sa mong diit na pangulok sa kanya. Puro ko nang basta niya. Sige. Ano daw ang pirmi na sa tao ni Daga? Chicken feed, ano pa? Di, mga sakayan, barko, mga lansa, etc. Ay, sala, kapade. Ano man? Ay, nasa tao ni Dagat, di, ikiling na daw. Di. D, A, G, A, E. Dagat.
Tumang na ang ikay. Sige, taon ang tagaroon niya. Cakes, mahiligang ko man magkukunan na. O iyo, mahiligo na ko dyan, pero basta may ito. Igwa cakes, na yung problema yan. Buda, daing kabaglaan ha? Promise. Mga piraman na klo iyan. Tulo siguro, okay na. Tulong klo, daing kabaglaan ha? Daing ka man na. Sige, halimbawa ano? May pigpupugol ako digdi sa tuo kong bulsa. Yan, pinapikipot mo? Mismo ini. Garo baga, bagla yan pa di. Bago ining bagla. Di na nasa bulsa mo? Mm-hmm. Karanihin na pa na duman. Daing kabaglaan, ikay, Sige, ano ang inat ako? halaba. Hala. Sabi ko na daw, bagla yan pa di. Bako ining bagla, kikay. Hala ba? Bako sabi. Sige, ano ang panduwang ko? Matagas. Kagat? Hmm. Hala? Bagla na talaga nadagusan kaan? Bako, tumubod ka sa ko. Oh, sige, ano naman yun ang pantulong-tulo? Igualing pa yun. Iguang. Sabi ko na daw. Laba? Kagat? Iguanin pa yun? Bastos yan pa di. Bako. O di halimbawa ano? Bako. Iguanin pa yun? Ako mananggad ano? Di ko paano, maski ano-anong binalaom sa alimantak mo. Oh, hindi makita sa ibong. May pigpupugal pa ako. Oh. Paulo ko, paano may pigpupugal? Nagarang ulo ka naman. Ikaw man yan yung klo. Igwa. Mga ano ng klo naman yan? Alaba. Alaba? Matagas. Matagas? Igwang payo. Iguang payo. O di pa ako yung girara. Hata bako. Niya ano pa na? Iyo na ito sa pag-iisip mo kasi ba? Bagya! May nga mo na kita sang oras natin. Karantahan kita nga. Pagpangutano, kalibong yung kanto. Tamana pangani, kasasarong ito. Yaong sila baha, mayo lang si tao. Duman sa sabuya, isla rapo-rapo. Mga tao naman, anak milyonaryo. Mayuman din airport, ibang aeroplano. Malayo kung banggi, may bigtit na tao. Di manang kulala, nagpaparatangi. Ang kadahilanan, tama yung itapi. Kaso ibakal ko, itabis na pula. Simba sa ng simba, minsan daing misa. Si manang kulala, nagsakat sa tuba. Nalisisi saya na hiling sa letra. Kasubasahon ko, siyo ko, siya ka. Kasubilugong ko, sa diri, takana. Manang pula na nagbangit sa bubon. Inubad ng pantat sa siling binaton. Kapuha putol ko kung anong tinaon. Ano nung tinugit na may kulong-gulong. Iniros na nene, marhay na babae, marhay na sumayaw, ninsi na lampati, isadsad ang bitis, at kamot ilayri, ari magang puso, ang daing mawili, at bayan nene, sa siring kainin, kitayan di mabihag, kanta imong piang, masigada na damulag, ay dulay mabuhat, ay mabuhat ng gat, ay mabuhat ng gat, sa ini manunuan. Tulo, lalantawon, 4-5 papaplungon. Utak mo yung tugang, hinihinan yugon. Hari ka dudurog, tabako mong agon. Tulo, lalatawon, 4-5 papaplungon, usa ko yung tugang, ininanyugon, hari ka dudurog, tabako mong agong. Ang kabalang nagsakat sa kahoy, may daraning kamuting kahoy. May daraning kamuting kahoy. May daraning kamuting kahoy. Ang kabalang nagsakat sa kahoy, may daran kamuting kahoy. Moy, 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 tawi man ako. Moy, Sarudo at tulo, si ama mong kambol, karigit sa banyo.
Okay, nauna naman po kami digdi sa samuyang pang duwang set na pakunsulo para sa baseball. Ikay, bagong mauragong ka sa Filipino subject, Iyo, nata. porbaran tagaga kung talaga maura. Sige. Gamita daw ang tatarabo na minsan sa ano. Minsan? Minsan lang kung dumalaw ang aking lolo. Well, pwede na. Pero mas maura ganyan. Nata. Anong kayo mo? Sige daw. Pwede ka. Umakyat ang tatay ko sa puno ng yaw. Nahulog. Minsan. Ako din mo daw ini pa din. Okay. Ano ang nagkakanap sa manok? Simple, alimon. Tama. Ano naman nagkakanap sayang? Sugat. Urahagang ka talaga. Tama mo ito, Bray. Di ano naman ang nagkakanap sa kabayo? Sa kabayo? Kabayo. Pero medyo duro difícil yan, ano? Simple, hindi mo na ako. Ano, siri? Dukan ka. Sa panahon mo niyan, kaipuhan gamiton taan sa tuyang sa diring tayo para magkapirak. Utik mo. Ako sa payo ka ba nagkakapirak? Nata, ano ang trabaho mo, Brown? Ay, barbaro! Trabaho ka dyan. Aman ako na yan. Karantahan girari kita tabad bumurutog ang mga tulak nindo. Okay, buwi, paitlo. Sa tabi ko lang maugmang banwaan, gabos na tao may di pagkaminutan. Ang pagkasararo, yaon man sa puso, ang pagkabicolano sa tuwing ipagorgolyo. Ang mga Bicolano, mabuot na tao, ang kahigutan man sa ruga o galean. Ang pagkabumuton, yaong man sa puso, ang pagkabicolano, hiling sa pagkatao. Duman sa masbate, sagpot sa sorsogon, ang Bicolano, bantog na maugmahon. Sa tuwang Camarines, albay katanduanes, lunang kabikolan, al sa tong kaugmahan. Si nanay, si tatay, igwaning lagwerta, mahiwas na harden, panong at susena. Si tatay ang buon, si nanay ang sanga, kaming mga aki, iyo kwenta bunga. Si nanay, si tatay, igwaning masetas, sa gabos na oras, pinangangataman, sa banggi sa aldaw, pinaglilinigan, asin sa pagmaat, arok sa nagheran. Si nanay, si tatay, di ko babayaan. Malakit na buot ang sapuyang utang. Si pagdaras ako, lintiyam na bulan. Gatas na dinudo, di ko mabayaran. Ay nanay, si tatay, kung ako maghali, hindi daw mundo sa gabos na akin. Makakuha ba mali, makakasangli, dari makarog kang sa kong ugali. Ako mahali, pasiring sa dagat, sa kong babayaan, tanong kong padangan, dai ko kinudal, ta ako tiwala, mampalang kung ko, igwang naghipa.
buhay kay ni babalik ang liwa ang sa iyang kuon kudalon kong batba ang sa iyang burak gagakdan kong awa kaminsan yugyugon na imaririgdan. Okay. Thank you very much. Pwede, isog-isog nga ni Digdita. Sigang pulpulok mo dyan. Okay, ako man daw manyan, Kika. It's my turn. Ano ang masiram sa manok? Simple. Adobo. Lala. Tinula. Lalo na siya. Medyo kapos ang isip mo niyang cakes. Chicken curry. Lalo na. Ito. Wrong. Paksing. Ano mo naman ang utak? Gusto ka magkakang manok na pagpaksin mo. Palitis ng manggaan. Sige na nga ni. Ano? Simple. Paroy. Ikayan ka dyan. Adi. Pumili ka nigi sa dua. Anong pipiliin mo? Baka o bisikleta? Aramo ko na ko nahaputon mo. Baka ang pipiliin ko. Nagapot ka pa. Sinimbag mo lang. Dali ka kanino, ako nakalunod ka sa baka na namamasyar. Mas lalo naman na raw tampayan mo kung bigatasan mong bisikleta. Ito dito ka raw, tapayo mo. Pwedeng brownie. Dahil na lang ako maot mo mag-iba dyan sa nawod. Never in my life. Nata na naman. Kahit kung pag-iba ko, Oo. inabutan kami ni Makasubladoros. Tapos? Narang kasubaro to me. Nahiling ko mapatingo naman sa lugar na ito. Takot ako, natakot talaga ako. Grabe. Marahingan itago akong darang kalunggay. Di ano naman ang connection kang kalunggay na yan? Pade, Oh. kung bako sa kalunggay na ini nahiling mo, ini green, ini Loyos na nga ni. Tigbak na ko ta akong ngunyan. O nga man. Nang nasa dagat na ako, pade. Oh. Pugol-pugol ko ining kalunggay na. Tapos? Bumulap sa mga pating, nagkatarapos ko sa kalunggay. Sa kalunggay, natakotan ng mga pati? Bumulap na sa mga pating, tumubod ka sa ko. Eh, paano nangyari yan? Dahil sila kan matakot sa kalunggay, Oh, ano? kinulutan los nila. Ano, punta ka dyan. Punta ka daw pala eh. Teka lang ako pagkapunta pa rin brown town. Mainit ang payo ko, makulungan ko sa puso. Din, bako sana. Basta, buta mo daw tumaharang ang lada. Oo nga, tama-tama harang ang lada. Ay, siyempre kung dahil ini kayaran, pakaluwas ini. Pilosopo ka, bagla ka pa. Karantahan, giraray kita. Nadinintan sa iyo, dahil nalingaw ka. Sa pagkatulog ko, ang mata. Sa buong recuerdo, di mo pinuduma. Isipin mo sana'y namumutan tagal Nadinintan ka na'y maligaw ka Sa pagkatulog mo